A little something like guys, it's me, Cher. Welcome back to my channel. For today's video, may i-share ako sa inyo sobrang basic at magugustuhan ninyo. Ito po ay apple cider at ang baking soda. Face mask. Boom! Bago po ang lahat, gusto ko lang po magpasalamat sa aking mga bagong subscriber at sa inyong suporta. Asahan nyo po, mas marami pa pong i-share na mga tips or mga beauty tips na kahit ano, basta mag-share ako sa inyo. At kung di pa po kayo nakasubscribe sa aking channel, subscribe na mga beshi, huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa. Boom, karaka. Happy ka, So, sis. alam ko, excited na kayo. So, arat na! Ito tayo, guys. Lego. Tara na, Excited yan, bes. ito ang ating ia-apply sa ating face. Minix ko na siya, mga beshi. Bago po kayo mag-start, make sure po yung face ninyo ay na-wash nyo muna na cleanse or basta na hugasan nyo muna po bago kayong mag-apply ng baking soda and apple cider. Let's go, mga beshi. Apply na natin. Mas okay sana kung may brush din kayo, mga beshi. Pero okay lang din naman kung kakamayin nyo lang po siya. Or bulak pala, cotton. Pwede naman din. Apply nyo po siya sa inyong buong face ng 5 minutes. Ano po siya? Daily. And watch nyo po yung result. Sobrang dami po netong benefits, mga beshi. Kung takot po kayo sa mga rejuve or mga yung mga facial mga yung facial po sa mga clinic, the best po to at sobrang effective. Try nyo na agad-agad to, be. Sobrang maganda siya sa face, nakaka-fresh talaga siya. Nakakatanggal po siya ng scars, acne, sunspot, age mark, wrinkles. For 5 minutes lang po ito, mga beshi. Baka lumagpas tayo, nakakatakot. Kasi ayun lang yung na-search kong oras para dito.
para i-apply natin siya sa face. After po neto mga sis, babanlawan po natin siya. Kumahalat yung lips ko. Ingat po tayo sa paglagay, lalo na pag napunta po siya sa mata natin. Mahapdi siya, be. Wala naman po siyang amoy. Mild lang po siya, hindi po siya yung sobrang mabaho kahit may apple cider po tayong nilagay. Kailangan kasi malagyan po natin lahat ng ating face para ma-observe na ating face ang mga ingredients na talaga, pumapasok besh. sa ating face. Nakakawala po talaga siya ng yung pores. Diba meron po tayo nun? Kasi dahil na rin sa age natin, MMK, bes. Kaya hanggat maaari, halagaan natin yung face natin para kahit umiidad tayo, hindi tayo yung sobrang nagmumukha agad matured or nagiging matanda tignan. Mas po ako sa mga home remedies kaysa po sa yung mga rejuve na umuuso po ngayon. Wala po talaga akong tiwa. Tsaka ayoko po yung parang nagtutusin yung face ko. Eto, grabe, pag wash mo na ito, ang kinis, ang puti-puti ng face mo. Parang baby face mo. Takot po kasi ako sa mga ganun yan, mga rejuve, yung magpapatanggal-tanggal ng mga kineme sa pagmumukha. Ayoko talaga. Kaya, nag-search ako kapag may time ng mga home remedy, DIY para sa ating face. 5 minutes lang po ito mga beshi, ha. Napit na. Tapos, babandawan na po natin. Ito po nakawala ng mga pores ko, mga sis. Kaya, itry nyo na. Sobrang effective po siya at safe. Kahit anong types ng skin mo, pwede mo siyang i-apply. Tara, na tayo, wash na ng face. Ako ng face, mga besi, at babalik ako para makita mo kung anong pinagkaiba sa face ko. Mga besi, nakapagpatuyo na ako ng face ko. Tingnan nyo po yung nangyari. Sobrang nakaka-fresh at nakaka-baby po siya ng face. Yan, tingnan nyo po. Sobrang ganda niya, mga beshi. Apply na rin po kayo. Sobrang madali nyo lang siya magagawa. At may apply sa face para maiwasan natin ang mga acne at mga scars. Dami niya pong benefits, sobra. Sobrang basic niya lang, 'di ba? Kayang-kaya nyo po 'yan i-apply sa inyong face. Sana katulong po ko sa inyo at nagustuhan nyo po ang aking vlog. Sana sa next na vlog ko ay suportahan nyo pa rin po ako at maraming salamat sa mga nag-subscribe sa akin at hindi pa po nakasubscribe, please subscribe and like, click
button notification para lagi po tayo update sa mga new vlog at mga new video. Taray labastit. So, hanggang dito na lang po mga beshi. Sa susunod po, mas maganda po ang isi-share ko. Beshi, sobrang nakaka-fresh. Diba? Wala pa po akong nilalagay na kahit ano. Ayan pa lang po yung in-apply natin kanina na baking soda at apple cider vinegar. Mas maka-fresh, no? Guys,